Ayan, kain po tayo. Meron ako ditong paksiw na isda. Kain po. Grabe gutom ba? Oh. Yan. Bismillah. Masarap talaga ng isda. Sarap. Sabaw palang ulam na. Hindi mo na tayo magsisili kasi ano, lagi na nagsisili ba? Masaya ng buhay ko basta makakain ako ng isda. Pilipinong isda.
Wala akong tubig dito. Saglit lang po, kuha lang ng tubig. Ayan, let's proceed. Kumuha lang ako ng tubig. Kasi medyo nahihiranan ako ba. Lalaki kasi na subo. Tungga-tungga na lang yan, wag ng ano. Grabe, sarap ba? Sarap ang ulo. Ata. Maasim. Excuse me. Wala may nag-iisip sa akin. Nasasamid tayo. Kaya sarap. Nabusog tuloy sa tubig. Sarap, maasim.
Masamid. Ang tinyo. Hanggang dito na lang po. Dito naman kung po bigay ko na sa post ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Buong Team Repsol. Bos Pinay Biker Italy, Ma'am Kamalin. Bos Jonathan si Contest. Manilin Rakitera. Lahat po ng members ng Team Repsol. Siyempre mga kuya ko dyan, Kuya Eric. Sa lahat po mega love shoutout kay Daki. Sa lahat po mega love shoutout. Hanggang dito na lang po. Sarap po sana yan. Hindi siya pwede kumain ng marami. Isda. Bye!